Usa ka may gabi mga angkol, mga anti, tugutin na sa ganin niyo na mga ina sa katahuran nining mga orasahan. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At syempre, welcome naman po sa ating programang Totoy na Love. At syempre ako po si Totoy Bato. Ayan, simula tayo kanina pa, alas 9 hanggang 12 midnight. Ngayon po'y araw ng Huwebes. Grabe, parang biyernes ngayon napansin ko lang kasi mga kabisyo, kasi eto lang, ginagawa ko kasi kada gabi. Words, last week to, nagsimula to, parang paano lang, every other night. Ayan. Yung bang feeling natin na gusto natin na kahit papano, may malabasan po tayo. Tama-tama yan mga kabisyo, kailangan yan Lalong-lalo na ikaw angkol na lagi nakaupo ngayon, nagmamaneho. O kaya si auntie ngayon, nakaupo lang sa opisina, sa bahay, sa ating mga pamangkin. Kailangan din natin minsan, malabasan po tayo. Malabasan ng pawis Ayan, gabi-gabi natin yung ginagawa dito. Kaya kung maispatan niyo po ako dito sa may CCP area, nanimaho ng kagwang. Ayan, butil-butil pa ating pawis niyan mga kabisyo. Napaka-importante yan. So shout out po sa mga laging nilalabasan ng pawis. Ayan, hello po. Yan pong ating gabi-gabing ginagawa dito para mas lalo pa nating mapagandahan ang ating serbisyo. Ayan, serbisyo sa ating pagsama-sama sa inyo hanggang 12 midnight po. Anyway, sa gabing ito po, magandang pag-usapan po natin ang tungkol sa usaping opposite sex, no? Hindi naman ibig sabihin yan mga kakabisyo na pag sinabi mong Totoy Bato, master yan o magaling sa mga bagay-bagay tungkol sa opposite sex. Kaya andito ako para pag-usapan po natin ang POV, ang point of view po ng isang babae. Halimbawa, dati, alam ni Uncle yan, dati, nung kabataan pa po natin, may mga, nung bata ka, ikaw, lalaki ka, gusto mo bang sumama sa mga babae? Di ba ayaw mo, no? Lalong-lalo na. Okay, siguro nung elementary, pero pagdating ng high school, pag sumasama ka sa mga babae, sasabihin sa'yo, bakla ka, bayot ka, di ba? Pero ngayon, di na So, ewan ko lang mga kabisyo, no? Pero gusto ko lang din malaman din at matutunan din sa inyo. Halimbawa, eto, ano kaya ang mga pupwedeng reaksyon ng isang babae sa isang lalaki kapag halimbawa nakasalubong nila ito somewhere? Ayan, naalala ko lang dati, ako, medyo mahihain tayo nung binata pa tayo. Ayaw natin dumiskarte pag nakikita natin na sobrang maganda yung babae, di ba? Nahihiya po tayo. Halimbawa, maganda tong kaklase ko, mamords O kaya naman, kita mo yung classmate mo din. Hubagang ate, Pag nakita mo, parang, sobra lang. Parang mas mataas yung level nito. Diba? Ayaw mo nang diskartean, di ba? Nakakahiya, di ba? Awards talaga pag ginagawa mo yan. May mga ibang mga lalaki na feeling nila, pogi naman. Kahit hindi naman siguro ka-level nila, alam nila na mababasted talaga sila kasi, siyempre, gusto nyo ginusto mo yan Kaya, ayun. Kaya mga kabisyo, etong pag-usapan po natin mga kabisyo nung araw po, eto. Nung araw, pag nakakita tayo ng mga babae or isang babae, grupo ng mga lalaki kayo, nakikita nyo yun, sexy ang laki ng maliit ang kuan ayun, ang mahaba yung buhok di ba? Ganon. Eto naman po ang pag-usapan naman natin. Eto sa side mga babae naman. Yung point of view ng mga babae. At may nilagay po ako mga kabisyo sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Mas maganda to. Pag-usapan natin to mga kabisyo Pwede kang mag-post sa aking sa comment ko doon. Ang nakalagay po doon sa Totoy Bato Official. Kapag nakakasalubong ng gwapong lalaki ang babae, saan kaya siya unang naa-attract? Tanungin kita, babae, saan ka ba unang naa-attract? Yung mahaba. Yung mahaba yung leg siguro. Yung malaki. Tama, malaki ang braso, di ba? Oo.
Pwede din mag-comment ng mga lalaki kasi sweeto din, no? Master din yung mga lalaki dyan, no? Comment lang po kayo sa aking fanpage. Ang nakalagay po once again, kapag nakakasalubong ng gwapong lalaki ang babae, saan kaya siya unang na-attract? Pag-usapan natin maya-maya. Yan, ha? Dito. Okay. So alam ko, ang dami mo nang naisip, no, siguro, no? Minsan, sabi ko, dito ako sa Totoy Bato kasi ganito, ang ganda ng kuwan niya. Ang dami, no? So, mag-comment ka na. Kinigapon si Totoy Bato, alang sa programang Totoy na Love. Sasakyan si Ka.